Hi guys, okay, so our next stop is here. Ito, tangi. Yan. So it's an elephant taxi ride. So sabi nila 2 person per elephant. So I think kasama ko silang sigo, sasakay, tapos yung iba magkakasama sila. And I'm so excited. And let's go and experience this elephant. This is one of the things, one of the reasons why I went to Thailand. Yo, sawadee ka! Sawadee ka! So ang sabi nila, after the ride, you need to give at least 50 baht for the owner or the rider. Kasi yung 50 baht na tip na yun, it will be used for feeding purposes para sa elephant. Pinapakain nila ito ng banana. Kasi kung bibili yun ng banana yung 50 baht na ibibigay nyo na tip. Not bad, 50 pesos, 50 like 80 pesos. And ito na yung mga elephant. Look at those! Hi! Yeah! Okay, so we're riding an elephant! Wow! Oh, this is cool! Okay. Nakakatakot! Manny Pacquiao, you know Manny Pacquiao, ah? You like the way he fights, ah? What's your name? Me? Yes. Pao? How? They're Pao. Sawadee Kap. Pao, hindi naman. Look at those elephants. Medyo nakatagilid yung upuan natin. Ako din. Medyo patak. 2 คนร้อย2 คนร้อยนี่ก็ได้50 บาท Ah, nagmamadali. คนละร้อยบ่ได้แล้วบ่ Eh, meron pala si Adolfo eh. Kaing! Yo! Come on! Wave here! Yes, we are the last one. Guys, We're the slowest. your seatbelt. Ang nagawa niya, nagpapagpag siya, oh. Ang galing naman niya kumain. Oh, di ba? Na-experience natin ito. Wala ito sa sila kahing, oh. Hawak na hawak siya. Hawak na hawak sa kahing ko. Kaing! I think theirs is much bigger than us. Alam mo yung ang sarap ng feeling kasi ganito yung oras kami nag-trek. Di ba, no? Mainit na. Hindi mainit. So, kuha ko sa inyo guys kasi promise nung kahapon nagpunta kami sa Chiang Mai Village. Napakainit, Lord. Can I go back to the bus? I wanna go back to the bus. It's so hot. Merong animal trekking din doon. Mga anong oras yun? Alas 3 ng hapon. Stress. Yun yung guys, yung sinabi ko sa inyo guys kung nanood kayo sa vlog ko. Yun yung sinabi ko na sobrang init na lagkit kami. Sobra. Tsaka ang init, parang gugustuhin mo nang wag mag-ride ng elephant. Pero ito tingnan mo. Yung weather, it's fair and Nasa gilid ako guys. masarap mag-trek ng ganitong umaga. Pagagising mo, lalo yung wala kang ligo. Ako naligo ako. Oo, ako wala. So masarap sa feeling. Ay, si Kuya, oh. Effort station. Bilis nyo, oo. Parang wala lang. Dami, dala-dala pa siyang baon, oh. May pagkain pa siya. Grabe, laki nun to, oh. Okay, oh.
So guys, ito yung ano nila, taihan nila. So yung mga elephant dito parang mga manok lang yung nasa gilid lang oh. Okay guys, pag nandito kayo sa Thailand, i-try nyo to. Sobrang nakakatawa. Ito yung version nila ng Carabao ano natin. Riding. Ayun oh. Galing oh, tumigil to oh. ดีๆมันยังไม่อยากจะเดินเลยให้ไปเดินตรงแฉะมันคงจะไปให้อะ La, yung gagawa niya. Ang galing nila. Nagawa niya. Papasikat yung isa. Sabi niya, ako naman. Okay, so mapapansin nyo guys, yung mga elepante, they're all over the place. Siguro ito yung parang isa sa mga sanctuary nila. Wherein, ginagamit din sila. Oh, may mga tao din nakatira. So, I think sila yung nagmamay-ari dito. And nakakatuwa kasi how they preserve yung life ng mga elepante. Natatandaan ko kasi merong article May sa... cable pa sila oh. May article sa Pilipinas about dun sa elepante natin sa Manila Zoo. Yun. Kasi mag-isa lang siya tapos walang nag-aalaga masyado or hindi napapabayaan. Kasi alam nyo naman yung status ng Manila Zoo natin. So, yun. So, parang may petition ng Thailand na kunin na lang nila yung elepante natin. Tapos sila na lang yung mag-aalaga. Which is, I think, mas maganda kasi tingnan nyo naman yung ginagawa nila sa mga elepante nila. At saka ngayon, sobrang daling na lang mag-travel guys. Sobrang mura na lang mag-travel. Oo. Pero hindi naman mura, pero sobrang accessible na tayo lahat kasi andyan yung airplane, may mga murang tickets. May mga package. Kung gusto maka-experience ng elephant, punta kayo ng Thailand, malapit lang siya. Totoo. Kamalati photo about photo. Photo? Dito tayo nakabigyan. Hey! Grabe guys, meron pala sila dito guys, zipline. Pero dadaan ka dito sa crocodile. Hindi mo kakayanan. Grabe, yung agony mo simulado nung ganito. Na wag ka malaglag. Oo. Bento naไม่ยอมไป Grabe. Tayo kaไม่ยอมเดิน So yun guys, ang sarap pala ng feeling na sumakay sa sa elepante. Elephant. Ang sarap sumakay sa elepante. Medyo makati lang sa may tuhod pero worth it. Masarap. Masarap. Alright guys, so we're almost done. And this is a great way to start our day. I recommend also na start nyo yung day nyo na mag-elephant trekking kayo. Kasi hindi mainit, saka masaya. So guys, ayun tapos malapit na kami sa babaan. Okay, sa bababa na kami. Tapos na kami pinaka-last, kami pinaka-matagal kasi binigit kami. Kop kun kap! Thank you. Yo, hi ma. Ay! Ay, sa tiger. Pwede yan duman dito? No? Okay, so we're good to go. Binili ko to kasi nakakatawa yung tsura namin ni Lance. And yeah, medyo umiinit na. So ngayon, balik na tayo. Pusin tayo sa bus. And we're off to our next location. And again, it's very nice to trek with elephant in the morning. So, good then. Okay, so before we go out of Pattaya, one last stop is for our shopping spree. Bansa, Pilipinas. So we go inside and check this out.
bought enough. So, ikot na lang ako, check out some stuff. But I won't buy anything na kasi wala akong luggage. So I don't think I can buy and I can fit in more items in my hand carry. Of course, while everyone is busy buying, we're here taking our first meal for the day. Diba? So, painit tayo ng tiyan, cup noodles. So, yun sila bumibili sa labas. Tsaka na ako ng aircon. Madali ako mairita ngayon kasi wala pa akong ano. Matinong tulog. So, kain tayo guys. Okay, so it's time to say goodbye to Pattaya. We're on our way back to Bangkok. And it's, I think, 2 hours. Depends on the traffic. 2 to 3 hours. So, I'm asleep. I'm asleep. And, yeah, so Bangkok, I don't know what are we gonna do in Bangkok. Safari. I hope we have safari. We still have safari. So I'm gonna save my battery because I think we're gonna check into the hotel at around after everything, after all the tours that we've been to. So yun. So tutulog muna ako guys, and now we're rolling on our way to Bangkok. Bye-bye. Come near me.